pwede na siyang pang-design dito. Maganda rin siyang panghang kahit nakaganon lang siya o nakalabitin na ganyan. Nakita ko parang maganda naman yung dahon niya at matataba. Ayun, nilagay ko sa may initan pero hindi ko siya binabaon sa lupa yung pinakapuno niya. Yung mga sulok-sulok from di, nilalagyan ko siya ng bato para hindi siya bahayan ng ahas. So ayun nga po from di, sobrang ganda na ng aking front yard dito kapag lumago pa yung mga halaman ko dito. Tatanggalin pa ako ditong isang tree plant. So sinusunog ko nilang from di kasi mahirap magtapon dito. At ayun, sana ma-resolve ko tong problema ko sa sa yellow bell or sa alamanda pala from di. Hello guys, good morning mga ka-Promdi and welcome back sa Certified Promdi channel. At ito nga, tapos na yung aking pinapagawang window grills dito sa window grill sa aking front yard. Ayan, tapos na siya pero yung nagbakas naman yung mga iniwan niya dahilan para ayusin ko ulit itong aking front yard. Kasi tinanggal ko lahat yung mga halaman dito para hindi siya malagyan ng mga simento, mga bato-bato na nanggagaling yan sa wall na tumatalsik. So ayun ka-Promdi. At ito nga yung mga bromeliads ko na tinanggal yan sa aking front yard, sa gilid ng front yard. Kasi kailangan talaga i-save ko siya kasi sayang naman kung papabayaan ko lang doon na malagyan ng simento. So titigas yung mga dahon niya at syempre pag ganun masisira na yung halaman. Kaya yung ka-Promdi, sumuli ko siyang ibabalik at syempre tinitingnan ko kung anong klaseng ayos yung gagawin ko dito. At ayan, medyo na simulan ko nang ayusin yung mga bato at ibinalik ko lang din lahat. Ayan, at ibabalik ko lang din lahat yung halaman dyan dahil wala pa naman akong mga succulents kasi gusto ko sanang succulents ang ilalagay ko dyan. Kaya lang for the meantime ka-Promdi, wala pa akong ganun mga succulent plants. So bibili ako siguro pa isa-isa kasi mahal din yung succulents. Then ayan ka-Promdi, so maganda rin naman yung aking mga bromeliads dito kahit mga ordinaryong bromeliad lang. Pwede na siyang pang-design dito, at least maging maaliwalas at maganda yung aking bakuran dito or sa aking front yard garden. So ayun ka-Promdi, nakita niyo yung mga naiwan dito na halaman. So hindi ko naman siya tinanggal lahat pero ayan, yun yan dati malago siya at syempre dito sa gitna talagang walang mga dyan ibang halaman kundi yung bromeliads. Tapos dito sa bandang gilid naman, dasim din dun sa kabilang gilid. So maganda rin dito yung mga halaman pero tinanggal ko na yung iba kasi sabi ko gusto ko mas maayos at gusto ko yung medyo maluwag ng konti. Kaya yung stone dito, malaking stones dyan, stone na malaki, inalis ko at nilipat ko dito sa bandang gitna para wala siyang form na para bang pabilog. So yan, dito siya ka-Promdi. So ayun ang gagawin ko ngayon. At syempre yung mga halaman na nandyan, ibabalik ko. At yung mga matatagal na medyo hindi naman maganda, alisin ko na rin para medyo magkaroon ng kaaliwalasan yung garden ko dito sa harap ng aking bahay. Ayun po mga ka-Promdi, bago ko po simulan ng aking pag-renovate sa aking garden or pagbabalik ng aking mga halaman sa aking front yard, ay gusto kong iimbitahin muna kayo sa aking YouTube channel na mag-subscribe po kayo kung hindi pa po kayo nakasubscribe. At syempre, para yon madagdagan po tayo. At syempre, nakaka-inspire po mag-gardening kapag nakikita ko na dumadami po tayo. So, ayan po ka-Promdi, kaya huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So, ngayon po ka-Promdi, itutuloy ko na po yung re-retouch ng aking garden. So, napakadali po ng aking gagawin dito. So, ibabalik ko lang yung mga dati kong halaman dito at syempre, babawasin ko rin. At syempre, ipapakita ko rin po ka-Promdi kung paano ko tinatanim yung mga bromeliads. Napakadali po. Yung iba talagang very simple lang. At ayun, ipapakita ko sa inyo.
So, ayun nga po ka-Permdi, ang paraan ko ng pagtatanim ng bromeliad ay ganito. So, inaano ko muna yung mga coconut husk or yung balat ng niyog. Siyempre, tinatadtad ko siya para gawing soil ng aking mga bromeliad. So, ayan po. Napakadali lang. At siyempre, kapag natadtad na yung coconut husk, ay siyempre, lalagay na natin sa puno ng ay lalagyan na natin sa paso, then siyempre nasa gitna yung bromeliad. So ganun lang po ako kadaling ganun lang po kasimple magtanim ng bromeliad. Pero hindi ko lang po alam sa iba kung ganito rin ginagawa nila. Dito rin po ka-Promdi, so marami akong iba't ibang klase kung paano ko tinatanim yung aking bromeliads. Katulad nito, ayan, inalis ko yung malaking bato dito at nilagay ko dito sa medyo gilid. Ayan, nakikita nyo yan, medyo may mga lumot pa. So ito ka-Promdi yung bromeliad ko dito. Ayan o. Nilagay ko lang po siya sa bato. Ayun, hindi niya kailangan ng soil, hindi niya kailangan ng coconut husk. Pwede rin pong direct sa garden nyo na bato, or pwede rin po siyang itanim ng direct sa lupa. Hindi po siya masilan, pero mas maganda yung tinatanim sa parang garden soil kasi mas madali siyang mag-branch. So pero kung ganito, okay lang din naman ka-Promdi kasi wala naman siyang problema. Basta nakaano lang yung ugat niya, even nakaano siya ka-Promdi, even na nakahang siya at wala siyang soil, walang kahit kahoy, okay lang po siya na nakahang. Ganyan lang, nakahang siya. Pwede niyong talian na nakahang. Nabubuhay naman po siya ka-Promdi at anong tawag doon? Nagbabranch. So kailangan lang po na dinidiligan pa minsan-minsan, although hindi niya naman kailangan ng too much water kasi yung ka-Promdi yung dahon niya, nag-i-stack po yan ng tubig. Pero hindi naman siya inaano ng lamok. Hindi siya binabahay ng lamok kasi parang kinakain niya rin yung water at natutuyo rin siya. Din ayon, kailangan niya lang po ng diligan at maganda rin siyang panghang kahit nakaganon lang siya o nakalabitin na ganyan. So mabubuhay na po siya. Katulad nito ng aking ibang another sample ka-Promdi. Ito. Ayan. Hindi pa ako naglalagay ng soil. Ayun, ganun lang kasimple. So dito naman sa sa mga pat na yan, kaya ako nilalagyan ng mga anong tawag dito, mga coconut or mga bunot ng niyog para hindi siya matumba kasi pag nilagay ko sa paso ayun, ganun lang. Pag nilagay ko sa paso na hindi ko naiipit yung puno niya, na siya natutumba, pasuray-suray siya pa iba-ibang style niya. Kaya gusto ko stable yung pagkatayo niya, kaya nilalagyan ko ng bunot ng niyog. Pwede rin po soil na ilagay at pwede rin bato, pero mas siyempre pinili ko yung coconut na balat ng niyog or coconut husk para magandang tingnan at formal tingnan. Kasi para naman akong abnormal na nagtatanim ako tapos walang soil yung yung puno ng bromeliad. Pero totoo ka-Promdi, talagang hindi niya kailangan ng soil. Hindi niya kailangan ng coconut husk. At ayan, mayroon pa akong sample sa inyo ka-Promdi sa sa puno ng papakita ko sa inyo. Then ito ka-Promdi, ayan, kitang-kita dito. Dito mas madaling makita. So ayan po, tinali ko lang yun dyan sa niyog, pero inipit ko siya ng bunot ng niyog. Ang nakikita ko kasi dito, halos wala naman siyang roots. Parang hindi kailangan ng lagyan ng soil kasi hindi naman siya nag-roots ng marami. Kunting-kunti lang, very minimal lang yung roots niya ka-Promdi kasi hindi ko alam kung bakit. Pero ayan, ito yung roots niya, parang tuyong-tuyo pa nga yung roots niya. Pero ang totoo niya ka-Promdi, parang hindi niya kailangan talaga ng soil ng mga kartiyan sa pagtatanim. Ayan, katulad niyan, tinali ko lang dyan. Pero ayan, nagsusupang naman siya or nagbabranch. So, okay lang sa kanya na kahit walang soil, kahit may coconut husk. So, okay lang. Ito nga, ang dami-daming supang niya. Mas gusto niya yung, mas prepared siya na natatamaan ng araw.
katulad nito parang talagang natatama siya ng araw. Dun sa kabila hindi masyado. So hapon na natatama ng araw doon. So ayan po, ganun na ganun lang kaprom di ay kasimple yung ano niya pagtatanim diyan. Pero may nakita akong palaka, nakakatakot, parang siya, parang ahas. Ayun no. Nakakatakot siya kasi parang sawa yung niya, yung balat ng palaka. Yan yata yung malalakas maghoni. Buhay siya eh. So ayan po kaprom, ganyan lang kasimple magtanim ng bromeliad. So hindi kailangan ng soil, hindi kailangan ng kahit anong ng halaman, pang pataba ng halaman. Basta nakalagay lang siya dyan sa kahit sa bato lang okay na. So hindi siya sensitive. So ngayon kaprom, pagpatuloy ko na yung ko dito, pag-arrange ng halaman kasi gusto ko na itong matapos dahil marami pa akong gagawin. Ito nga pala kaprom di ay matagal ko itong inabandon. Iniwan ko lang siya doon sa likod I think sa puno ng kahoy. Then nakita ko parang maganda naman yung dahon niya at matataba. Ayun, nilagay ko sa may initan pero hindi ko siya binabaon sa lupa yung pinakapuno niya. Talagang nilagay ko lang doon sa may ilalim ng African talisay. Pero nung tumatagal nakita ko yung nagiging pink yung dahon niya. Kaya nilagay ko, nag-decide ako na putulin yung yung pinakapuno niya kasi mahaba yung puno niya. Pinutol ko siya, din nilagay ko dito sa paso at nilagay ko dito sa sa front yard. So ayan ang kaprom di ang result, maganda siya at parang katulad din nung isa pero ayan, mas mataba pa nga ito kaprom di. So hindi ako gumamit ng soil dito. Coconut husk sa ilalim niya. At yun lang, ganun lang po ako mag-alaga. So maraming tubig. Ilalagay ko siya dito. Ayan. So pag overwatering, masyado lang maraming tubig dyan sa niya, pwede naman siyang itapon. Katulad nung nakita nung ginagawa ko. Ito meron na siyang maraming branch. Ay isang branch lang pala. Mga pa rin tinatanggal ko, mga natuto yung dahon. Ito yung may branch na mataba rin. Yan mga kapромdi. Tapos ko nang i-arrange yung mga bromeliads kaya yung stones naman ang ayusin ko. So, bahala na ko anong kalalabasan nito. Pero syempre, gusto ko maganda. At huwag yung naiba rin naman nung katulad nung dati. Kasi yung dati, parang basta something, parang mas iba. Pero mas maganda ngayon kasi mas ko yung yung mga bromeliads na distribute ko, hindi katulad dati na ilan lang yung bromeliads ko, kaya nilalagyan ko ng ibang halaman, saka ayun may mga sa gitna na mga bato para magmukhang dumami. Pero ngayon kaprom di kasi medyo na yung tawag doon, medyo na yung mga branch niya lumaki na, kaya nilagay ko naman sa order na paso para ayan nilagay ko dyan. Then yung mga maliliit kaprom din nandito sa ground, yung mga ordinary na bromeliads, inalis ko na dito at ilalagay ko naman sa likod at i-repat ko dun sa ibang paso para ma-arrange ko rin dun sa backyard ko. So ngayon ito yung gagawin ko dito, ayusin ko yung mga stones kasi hindi maganda at ayun, para hindi mukhang magulo.
Yung mga sulok-sulok ka from nilalagyan ko siya ng bato para hindi siya bahayan ng ahas. Kasi pag medyo malawak yung space sa ilalim ng bato, baka doon tumira yung ahas. Kaya ayun, pinupuno ko siya ng mga white stones or kahit anong ordinary stones para hindi siya mabakant yung pinakailalim niya. So yun yung ginagawa ko sa kung bakit ko sinasalansan yung mga stones. So yun ang purpose ko. Ayan po mga kapromdi, naibalik ko na po yung aking mga bromeliad sa dating pwesto nila. Pero binawasan ko sila ng yung mga regular na bromeliads. Ito medyo yung mga price, kunwari na tagta 30 pesos. Kasi yung una ay yung maliliit mga tag sa 10 piso. Then ito naman yung nabili ko ng mga tag 30 pesos. At syempre ito kapromdi, medyo mahal din itong medyo price itong bromeliads ko na ito. So nabili ko yan ng 500 pesos. So ayun, medyo dumami na siya at nanganak na. So ang pinaka-mother niyan ito. So mayroon na naman siyang dalawang branch. Kaya madadagdagan na yung kanyang mga branch dito. So ayun, siyempre maganda kapromdi ang bromeliad sa garden, napakaaliwalas niyang tingnan. At siyempre lalo pag makulay. Wala lang akong mga bromeliads na makukulay kapromdi. So yan lang ang variety ng bromeliads ko, 3 variety. Tapos yung tagta 3 piso ay tagsa 10 piso. Then ito kapromdi, matagal ko na itong tanim. Almost kasabay din naman ng mga yung nabili kong taga 10, saka ayun, hindi siya nagbabranch. Sobrang tagal na nito pero ganyan lang siya, hindi naman lumalaki. Pero mayroon siyang talbos. Ang inaantay ko yung bang inaabangan ko dito yung branch niya, walang lumalabas kapromdi, ang tagal na niya sobra. So ayun nga po kapromdi, sobrang ganda na ng aking front yard dito kapag lumago pa yung mga halaman ko dito. Kaya lang medyo nagka-aberya yung aking yellow bell or yung tinatawag na anong tawag doon? Malanda ba yun? Something ganon. So kasi sinabi sa akin na sa isang kapromdi na may ibang pangalan ito, hindi siya yellow bell. At yun na nga, nakalimutan ko. Parang alanda. Something ganun kapromdi. Pero ayan kapromdi, so nasasayang talaga ako kasi hindi ko alam kung paano ko siya gagawa ng paraan. Kung paano ko siya tutukuran ng mas matibay kasi gusto ko yung pangmatagalan. Kung hindi ko man magawa ng paraan, so okay lang kasi puputulin ko siya dito sa mga puno niya. Kasi ilan ang puno niya. Puputulin ko siya dyan para mababa lang yung kanyang bulaklak. So parang pabilog lang siya. At ayan, syempre tatanggalin ko na yung mga bromeliads dyan at ilalagay ko sa paso. Dahil marami-rami na rin siya. So ayan ang aking front yard dito kapromdi. Syempre dito kapromdi yung pinaka talaga yung attraction dati sa aking front yard. Ayan hindi na siya masyadong makulay kasi pinagtatanggal ko na yung mga ibang crotons kasi kapromdi masyado na silang crowded dito sa parang
wala nang space sa isa't isa, kaya tinanggal ko na yung ibang croutons. At syempre yung malaking ano dito kaprom di yung malaking siguro na tatandaan nyo yung bird nest, 2 pirasong bird nest na nakalagay sa nakadapo sa sa 2 kahoy. So pinutol ko siya kaprom di at nilipat ko ng location. Ayan nga yung pinutol ko, yung isa nadadapuan niya ay mulberry saka kakawite or madridi cacao. So hindi naman po siya namamatay yung kahoy na yung kahit saan mo siya ilagay. At ayun nga, tuloy-tuloy pa rin yung pagganda ng aking bird nest. So mas maganda kang kinalalagyan nila kasi malilim dito, medyo mababa lang or mainit dito. So ayun ka from this sa ground, tinaniman ko na siya ng angel lady, ay pink lady. Tinaniman ko na siya, medyo nag-spread na sa baba at ayun nga, gumaganda na. Siyempre ang inaasahan ko na lalaki yung mga ko dito, mga tinanim na Eugenia plants, kasi gustong-gusto ko yung Eugenia plants from the one of my favorite plants, kasi gusto ko yung may kinokortehan ako din sa ground niya, may mga nilagay na ako dyan na pumpkin. Gusto ko rin bibilugin siya, tapos yung Eugenia parang gusto ko yung tumas na parang ipo-form ko na Christmas tree kung kayang ma-form. Then ayun nga from the yung aking mga tinira ko pa rin yung aking mga kokonting natitirang Persian shield. Sabi ko sa ako nilang alisin kapag gumanda na yung mga halaman dyan sa baba. At ayan, ang kapal-kapal na ng aking dito, yung pink lady. At ito nga kaprom di yung nabagsakan ng sanga na bromeliad ay Eugenia. Medyo hindi umobra yung tali ko dyan sa baba. Talagang naputol yung sanga niya. Dapat maganda na yun. Dapat last na siya kasi 2 sanga yan na ganyang kalaki. So ang natira ganyan na lang kaliit. Kaya ayun, dapat maging maganda siya dahil naputol na yung isang sanga niya. Natuyo siya kapromdi kahit na tinalian ko na at nilagyan ko ng scotch tape para hindi malanta. Pero natuyo pa rin siya. Kaya na natira yung isa. Abuti na lang di sila parehong nalanta. So ayun, pag gumanda naman siya kapag once na nakarecover na yung mga halaman ko dyan, katulad nung nasa ground yung pink lady, namumulaklak siya na pink syempre, tapos yung Eugenia kapag na-form na siya, maganda rin yung di, kaya lang syempre pag bago lang, ganyan talaga pag nagsisimula ulit. Tapos dito di, tinanggal ko na yung mga ko dito, yung una kong tinanggal yung ginger. Tapos yung kahapon lang tinanggal ko yung mga tea plants kasi parang hindi sila umaasinso ba, hindi gumaganda yung mga plants na tea plant diyan. Yung isa naman sobrang laki naman, talagang binunot ko na kasi natatabunan yung yung mga ibang halaman. So nagtanim ako diyan ng crouton. Ayan, ang ganda-ganda na ng crouton ko dito. Yung pag nainitan siya, sobrang ganda niyan. Tapos may natira pa ako ditong yung bromeliad. Tinira ko muna siya pansamantala kasi iniisip ko kung anong lalagay ko diyan. But nilalagay ko naman siya sa paso kapromdi kasi gustong-gusto ko itong bromeliad na ito. Sobrang ganda niyan. Tapos ito yung hindi lang siya gumaganda eh. Parang gusto ko ilipat din. Ibang klaseng bromeliad kasi ito kapromdi. Hindi ito bromeliad, parang tea plant kapromdi. Ito yung tinatawag na negra. Ayan. Tapos yung lumago na, nilagyan ko siya ng abono, yung santan. Kaya lang hindi niya kaya, ang sobrang taba niya, hindi niya kaya pinutol ko nilang ulit para mag-ugat siya ng madami kasi biglaan lang yung paglaki niya. Then naglagay na rin ako dito ng melendres. So binili ko ito kay Lona ng 200 pesos. Ang pangit yung binigay niya sa akin. Mayroon naman magagandang halaman doon na pwedeng ibigay sa akin na mas maganda dito, pero ito yung binigay talaga sa akin. Pero di parang nagbubulaklak na siya. Hindi ko alam kung bulaklak niya or talbos lang. Ayan.
Saka ayun, may tatanggalin pa ako ditong isang tea plant. So sinusunog ko nilang kapromdi kasi mahirap magtapon dito. So hindi naman naubos yung tea plant ko kasi sa backyard marami akong tea plant dun na tinanim. At ayan, kasi mayroon pa akong ano doon, santan sa ilalim. Ayan, gusto ko siyang bigyan ng pagkakataon na lumaki at magbulaklak. Kasi gusto ko rin naman yung ano, kahit na simpleng ano lang, simpleng halaman na may bulaklak, masaya na ako doon. At syempre para ma-experience ko din yung garden na may mga bulaklak. So ayan ka po kapromdi ang aking front yard. At syempre yung ano dito, yung ginagawa kong Christmas tree kapromdi. Ayan, tinanggal ko na yung mga kahoy dati na nilagay kong parang ginawa kong Christmas tree na nilagyan ko ng Christmas light. So ngayon, ito ang nilagay ko dito pero marami pa kasi akong itatanim doon yung mga ganitong halaman, yung philodendron lime. Pinagputol-putol ko galing sa likod, marami pa ako doon na itatanim. Ang problema, wala akong pat na ganito. At syempre mas gusto kong ano dito, ganitong halaman kasi hindi siya masyadong ano, matrabaho, hindi siya masyadong alagain kasi kahit na medyo 1 week mo siyang diligan, hindi naman siya namamatay. At ayun. So yan po ang ano, update ng aking front yard mga kapromdi. Maganda pa rin siya, although inaantay ko yung magbulaklak yung tinanim ko doon na flowering plants, yung santans, yung melindres. Mas maganda yung melindres kapag naka direct soil, pero mas maganda yung kulay na kulay pink sana. Kaya lang sabi nung binilang ko baka white. Hindi siya sigurado kasi yung ganyan niya white daw ang kulay. So okay lang basta may bulaklak, okay na sa akin. Then ayun yung ano ko garden ni kapromdi. At syempre beauty pa rin pag medyo maulan na, siguro makaka-recover lahat yan kasi ngayon kapromdi sobrang init ngayon dito sa probinsya. Halos sobra natutuyo na yung mga ilog sa sobrang init ngayon. Pero siguro malapit na rin naman tag-ulan kaya makaka-recover ka agad yan. At syempre nami-maintain ko naman yung pagdidilig sa mga halaman ko dito. So for the meantime kapromdi yan ang aking front yard garden. At ayun, sana ma-resolve ko tong problema ko sa sa yellow bell or sa alamanda pala kapromdi. Alamanda itong yellow bell na tinatawag ko. So ayan, may mga flowers yung Mexican Fittonia. Ayun. So ayan po kapromdi ang aking front yard. At syempre nabago na yung aking gate. Ayan.